Nagbabago na ang direksyon ng diplomasya sa Timog Silangang Asya. Opisyal lang binuksan ng Pilipinas ang serye ng high-level ministerial meetings para sa ASEAN Summit 2026, hudyat ng panibagong yugto para sa rehiyon. Narito ang ulat ni Jemray Biosa. Mula sa kaunanahang amyenda ng ASEAN Charter sa loob ng halos 2 dekada hanggang sa panukalang pagtatayo ng isang regional maritime hub sa Pilipinas, malaki ang nakataya sa 48th ASEAN Summit. Good morning. Inilatag ni ASIC Dominic Xavier Imperial, Deputy Assistant Secretary at tagapagsalita ng ASEAN 2026 ang ambisyosong roadmap sa ikatlong Senior Officials Meeting o SOM. Sa ilalim ng temang Navigating Our Future Together, pinamumunuan ng Department of Foreign Affairs ang agenda na naglalayong palakasin ang strategic autonomy ng rehiyon o ang kakayahan nitong magpasya ng hindi nakaasa sa panlabas na puwersa. The Philippines, through the Department of Foreign Affairs as the lead agency for the ASEAN Political Security Community or the APSC pillar, will host a series of preparatory meetings. Later this afternoon, we will already begin with the hosting of the preparatory ASEAN Senior Officials Meeting, marking the third SOM meeting under the chairship of the Philippines. Nangunguna sa mga panukala ang tinatawag na Cebu Protocol, ang isang hakbang para amyendahan ang ASEAN Charter, ang una mula nang ito'y lagdaan noong 2007. Layunin nitong isulong ang ganap na integrasyon ng Timor-Leste bilang ganap na miyembro ng samahan. We are working toward the endorsement of 3 important outcome documents for the consideration of the ASEAN leaders. First, the Cebu Protocol to amend the Charter of the Association of Southeast Asian Nations, which will mark the first amendment to the ASEAN Charter since its signing in 2007. This amendment specifically pertains to Timor-Leste's full integration into the regional bloc, reflecting ASEAN's continued institutional strengthening. Kasabay nito, isinusulong ng Pilipinas ang deklarasyon sa maritime cooperation kabilang ang planong pagtatayo ng ASEAN Maritime Center sa bansa. Layunin nitong palakasin ang koordinasyon ng mga Coast Guard sa rehiyon para sa seguridad ng karagatan. Hindi rin nakaligtas sa talakayan ang krisis sa Middle East kung saan iginiit ang kolektibong tindig ng ASEAN sa mga pandiidigang issue. Samantala, nakatuon din ang summit sa 3 pangunahing haligi: energy security, food security, proteksyon ng mamamayan ng ASEAN. Kabilang dito ang pagtitiyak ng sapat na supply ng enerhiya at pagkain, pati na ang kaligtasan ng mga manggagawa sa rehiyon. Nakatutok din ang pansin kay Secretary Maria Teresa Lazaro na nagsisilbing Special Envoy sa usapin ng Myanmar, kung saan patuloy ang hamon sa katatagan ng rehiyon. The continued integration of Timor-Leste, the latest developments in Myanmar with the Secretary of Foreign Affairs Maria Teresa P. Lazaro as the Special Envoy of the ASEAN Chair. At a time of growing geopolitical uncertainty and evolving regional challenges, the Philippines underscores the importance of bolstering the region's strategic autonomy. Habang nagpapatuloy ang mga pulong, nakamasid ang mundo kung maisa sa katuparan ng mga bansang ASEAN ang mga planong ito. Kapag naisulong, ang Cebu Protocol ay maaaring maging mahalagang hakbang tungo sa mas matatag at nagkakaisang rehiyon. Magpapatuloy ang mga pagpupulong sa buong linggo habang inaasahang ihaharap ang mga pinal na desisyon ng mga leader ng bansa sa darating na Biyernes. Mula dito sa International Media Center, Mactan, Newtown, Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ribiosa, SMNI News.